of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Paulinimen, ginhaway
isang pahig ka lang. Dahil walang out sa BOW! Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal. Merry Merkulis ng Fresh Start September! Wow! Talagang uunahan na natin na good vibes ang Setyembre 1. Naman, partner, there's a lot Yes. of reason for us to be merry this Yes, day oo. and every day. At ito na yung pinaka-long celebration Ito na. of Pasko. Kapag sinasabing Tatak Pinoy ay mahaba ang Pasko. Ver pa lang ay nararamdaman na natin at kasama na dyan ang ating pagsuot ng ating red ngayong araw na to at maririnig na ang mga kanta ni Jose Marichan na Naman. whenever I see you. Ganyan na talaga, no? Kinanta talaga. Tuloy mo na yun, partner. Oo. And alam mo, ang dami talaga. Yes. There's a lot of reasons for us to be merry talaga. And yun nga, nabanggit mo, partner, we are celebrating the longest Yes. Burr months, ika nga. And nakakatuwa lang kasi there's always a reason for us to still celebrate. Tuwang-tuwa naman tayong lahat dahil Oo. merry talaga ngayong Miyerkules dahil dito sa Tambalang Sipaw! Sipaw ay marami tayong pag-uusapan na talagang merry, winner at pak na pak nga sabi nga nila. Pak Oo. na pak na pak. At ngayon makausap natin mamaya ang ating baranggayan na patuloy ang kanyang sinimulan na pagtulong sa ating bayan. Yun nga, partner, and the thing is that hindi pa rin natatapos Yes. kahit nasa gitna tayo ng pandemya, kahit nasaan pa tayo, there've always been the backbone Wow. of their community, lalo na sa youth, partner, and napakalaking boses ang binibigay niya being the representative sa saan nga pa tong barangay, partner? Sa ating Ayun, barangay Atok Atok. Trail. Kaya sa mga residente dyan sa Atok Trail, nood na. At Yes. pakinggan natin ang mga advokasya ng ating mga kabataan at barangay officials dyan. Yes naman, partner. And sinimulan mo na sa kabataan. Oo. Alam mo ba, Kabsat, Yes. meron pa tayong isang youth that stood up ngayong pandemic kasi Nice. meron siyang ginawang innovation that is really helping our mga ka-RNgers dito sa La Trinidad and Baguio City. And hopefully, this could be used worldwide. Wow. Ito yung ginagamit nila as a contact tracing Yun nga. equipment. Ang galing, no? Ang advokasya at mga actions ng ating kabataan ay umuusbong, lalo na ngayong challenging times ng pandemya. Oo naman, di sila papatinag sa Oo. anumang pandemya. Kaya mga car-rangers, we have so much more na pag-uusapan ngayong umaga. Kaya tutok lang dito sa Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.
Nagbabalik ang tambalang sipaw. Start na natin ang Setyembre 1 ng ating mga bagay-bagay at mga advocacy na talagang magbibigay sa atin ng ngiti sa ating mga ka-Rangers. Ikaw naman, paano mo na-start? Kapag sinasabi nating fresh start, maraming bagay ang kailangan mong declutter, iwanan. Dahil mga baggages na mahirap buhatin. Naman, partner. And I agree with you that in order for you to have a fresh start, iwan natin the things that brings you slowly or pinapabagal ka. Ako kanina, partner, lagi, we started with asking for guidance palagi. Yes, of course. Diba? And aside from that, syempre, maligo naman tayo. September na nakakahiya. Yes, oo. At kapag sinasabi nating fresh start, ang may kaugnay dito ng hope. Palagi, Kapag we're partner. talking about hope, if we choose hope talaga, anything is possible talaga eh. And kapag nababanggit natin ng hope, it is able to see the light despite of darkness. Naman. Yan ang lagi nating sinasabi. At sa fresh start na yun, meron tayong nakikitang bagong liwanag. Naman. Huwag naman tayo sumunod sa liwanag. Talaga. Pero the bright future para sa ating mga hinaharap na problema ay mawawala. Kaya nga, Stardust of Hope is bringing us so much joy naman. And simulan na natin for us being grateful sa mga establishments here in Baguio City. Kabsat kasi, di ba? Good news to. We are grateful for those establishments that are encouraging our car-rangers to get themselves fully vaccinated as they are giving out discounts. Wow! At the city grateful to businesses that provided discounts sa ating vaccinated individuals. So lalo sa atin, no? Talagang meron na tayong full vax talaga. Meron tayong makaka-avail na tayo ng vaccination discounts sa iba't ibang businesses. Yun nga, partner. And they did not specify kung magkano yung discount. However, we are grateful of any discount. Pero nakikita natin, no, partner, yung iba, they give 10% discount or 30% discount. This could go up as high as that. And malaking bagay ito sa mga car-rangers to encourage them to get themselves vaccinated. Yes, at iba naman ay may freebies na. Wow! Meron akong nakita sa internet, may free turon pa. Nakita may, ko yun. At dumako naman tayo sa ating ngayon na hindi lang Burr Month ang pinag-uusapan natin, ay simula din ng ating Baguio Day. Yes! Happy birthday to Baguio City for us celebrating 112th day, a charter day of Baguio City. And Kapsat, we have a lineup of program for today, no? Ang dami. Ngayon nga, we will have our September 1st. Ngayon, we will have the Baguio Day program, Mayor State of the City Address, awarding of the 2021 Outstanding Citizens of Baguio, launching of the Breath Baguio brand campaign, presentation of Baguio Urban Heritage, and our core development plan. Naman. That's the whole flow of the program. Naman. And of course, for the whole month of September, we also have a lot more of lineup of activities sa atin. And starting at today, and on September 5, mga car-rangers, we have a cycling event, and that would be a Baguio Day Cycle Sunday ride to be, yung route po is to be announced po, but that would start by 5 a.m. And on September 1st, we have Baguio Day program, which is today, and then unveiling of the Green Walks of Baguio and display and demo of the Electric Man aerial vehicle. Uy, interesting yan yung yun, makikita natin sa Burnham Melvin Jones. Nakahapon, inaayos nila. Yan yung nakita natin kahapon. Wow, na-excite yan. Bisitahin natin mamaya. Yes, and of course, we have Pakulo naman, no? Hidden Figures, Hidden Hope, a photo exhibit, and that would be opening today by 10 a.m. at Baguio Convention and Cultural Center. So again, for today, we have Breathe Baguio video making contest, and just go ahead and check the Baguio Tourism Facebook page for more details. At marami pa yung event ngayong Baguio Day na kung saan magbibigyan tayo ng pagkakataon para i-showcase ang ating kultura, ang tradisyon, at kung ano ang Baguio. Naman, di ba, partner? Yes. And syempre, ituloy-tuloy na natin yan. Kasi, isa sa mga kwan natin na talagang COVID status natin, kailangan pa rin nating bantayan kahit papalapit na ang Pasko. Naman. At for our COVID summary status, narito, we will have our 870 active cases as of August 31 kahapon at isang new death
case Naku. naman. Oh, naku. Pero kaya naman bumawi. Laban lang tayo mga ka-Rangers. And have a total of 16,289 recoveries naman. At talagang umaariba at nagkakapit-bisig ang ating mga frontliners. Oo naman. And mga ka-Rangers, reminder lang that there Yes. is an existing lockdown to 27 barangays. And we're adding 3 more, and that's in Burnham, Legarda, Marcos Whoa. Highway, Gisad, Surong, that's Puroks 1 and 4, Irisan, Purok 25. And we are lifting naman lockdown order in Irisan, Purok 15, Balboa Street, and Luwakan, Liwanag, Purok 2. Kapsat, let's Yes. just run down yung existing lockdown Existing natin. lockdown order natin na isa sa mga purok natin from East Modern Site, Brooks Point, Pacdal, Gibraltar, Camdas Subdivision, St. Joseph Village, Brookside, Camp 7, Middle Quirino Hill, Irisan, and a military cut-off West Modern Site, Lopez Haina, PMA Fort del Pilar, at Santo Tomas proper, Fairview, Bakaking Norte and Sur Ambyong, Bayan Park Village, East Quirino Hill, South Central Aurora Hill, Luwakan Liwanag, East Bayan Park, Gizad Surong, and San Antonio Village. Yes, Again, mga car-rangers, there is an implementation of hard lockdown po sa ABCR, Remando Road. So please, ingat lang po. Stay home as much as possible. ayun na at talagang ngayon may pahinga din naman ang ating vaccination schedule dahil for today we will have COVID-19 vaccination sa ating UB Gym, SL Gym, and SM B1 parking ngayong araw ng Setyembre. At para na din for our celebration of Baguio Day. Baguio Day naman. Siyempre, since nabanggit mo na, Kapsat, yung word na celebrate, let's go ahead and celebrate more because one of our barangay would show us the things that they've finished ngayong pandemic. At aariba ngayong Setyembre 1 ang kanilang advokasya at talagang ngayong Merry Merkules dahil sa ating mga kabataan na nangunguna sa pagtulong sa ating bayan. Kaya ang lulusubin natin ngayong barangayan ay ang Barangay Atok Trail at ang ating public youth leader na representative. Let's welcome Sir Ramil Kayat. Good morning. Hello po, good morning po sa ating lahat at sa inyong mga host ng Morning Balik-Taktakan. Good morning po sa inyong lahat. Ayun talagang Good morning po. ang nakikita natin kay Sir Ramil at good vibes ngayong Opo. Setyembre 1. Yun nga eh. Sir Ramil, kamusta naman dyan sa Barangay Atok Trail at ngayong pandemya? Alam natin na humarap tayo sa ganitong hinaharap na sa problema at sitwasyon. Paano nyo hinarap at kamusta ang mga constituent natin dyan sa Barangay Atok Trail? Yun po sir, so far po maganda po yung outcome, maganda po yung mga ginawa namin as a case, as a barangay. Yun po, na lilimit po yung mga lumalabas, na yung mga bata, yung mga matatanda, at saka yun po na ano to? Yes, go lang Sir Ramil. Yan po. Naman. Yes, oo. At Sir Yun po Ramil, yung mga sige po. Sir Ramil, kapag sinasabi nating Atok Trail, ang dami nating mga bike riders dyan, nag-jog. Yes It's po. with the nature. Ano yung mga ginawa nating proyekto at ginamit nating resources natin para ma-implement ang proyektong ito na Eco Bike Ride? Yes po, yun po bago ko po simulan, nagpapasalamat po ako sa mga tumutulong din, mga barangay volunteers, mga barangay council po na handang tumulong po sa akin. Yun po, ang una ko pong ginawa as sinabi niyo po kanina is yung nag-eco bike po kami. Yun po, nag-eco bike kami. Kahit po mahirap magtawag, meron, yun po, na handa po silang tumulong, handa po silang mag-attend, sumali sa mga ganitong mga activity po. Yun po. At saka, wala po silang sinasabing mga bad, basta nag-i-enjoy lang po din sila sa mga ganitong mga activity po. Yes, Sir Ramil, malaking bagay itong Eco Bike Ride sa recreational activities at mental health din ng ating mga kabataan at mga nasasakupan natin. Anong impact naman po ito sa ating community, ang pagkakaroon ng ganitong recreational activities with the nature?
Yes po, nakakatulong po ito is mas lalo na sa mga bata ngayong pandemic na hindi sila nakakalabas. Ayun po, minsan nade-depress na din sila. Minsan parang nawawalan sila ng gana sa buhay na parang ano ba to, parang ganito na ba hanggang matapos. Ngayon, doon po nagiging doon sa eco bike na yan po, doon po sila nagiging active po. At least nailalabas nila yung mga stress nila. Yan po. Yun nga, Sir Ramil, and we understand that the youth right now, hindi pamulat yung mga bata sa ganito. Kung ano yung nangyayari. Actually, yung iba sa kanila, nuisance pa na parang, matatapos din naman yan. Sir Ramil, paano naman yung programa natin for health program, and of course, yung advocacy natin, anti-droga naman. Pag-usapan naman natin yun. Yes po, nagpapasalamat din po ako sa mga sa barangay ulit po at saka mas lalo na din po sa mga doon po yung police namin sa police station po na pinangungunahan ni Police Sergeant Orlin Afuyog. Masipag po siya, isang tawag lang po is sabi niya po, sige po, ganun po. Kaya ito po, meron po kaming ginawang Adolescents Reproductive Health and Awareness, Anti-Drug Information and Dissemination para po sa mga bata na yun po nawawala na sa mga landas. Yun po yung nahihirapan na sila mag-adapt sa ganitong mga sitwasyon na parang yun po dahil din sa stress nagiging gumagamit na din sila sa mga maling gawain dahil po at saka maling mga yung mga maling soul din ng mga kabataan na yung mga kunwari mga addict, mga ganun po. Ganun po. Ang ginagawa namin, nagkakandak po kami ng mga stress debriefing din po para po sa mga kabataan pong nadidepress, anxiety po, mga ganun po. Doon po kami nakakatulong sa mga bata para po yung mga ganyan po mga sitwasyon at saka mga ganyan mga gawain is at least po magiging mamulat din po sila sa mga nangyayari din po dito sa ating barangay, hindi lang po dito sa barangay is dito din po sa buong Baguio po na at least alam po din na alam po nilang iiwas yung kanilang mga sarili sa mga ganyang mga bawal na gawain ng mga masasamang mga bata, ganun po. Oo nga, Sir Ramil, yung ganito kasing pag-educate sa youth natin will go far. Kasi pag natulungan natin sa ganitong aspeto, na i-share nila yung learnings nila. Ikaw naman, Sir Ramil, personally, nakita nyo ba yung kahalagahan ng mga ganitong programa for our youth? And ano yung naging respond nila sa mga ganitong programa? Yes po, for me is very important po to dahil po as a kabataan din po, at least nakakatulong po talaga to sa ating mga buhay. At least lumalaki po tayong hindi po tayo yung nandyan sa gilid-gilid na nakadapa. Yes po. Tapos yun po ang mga feedback po is nakaka-overwhelming po na itatap ka ng isang bata. Salamat po. Salamat po Kuya, salamat po Iski Chairman na tinawagan niyo po kami or nagkatanda kayo ng mga ganitong activity at nakakatulong po sa amin to para po at least hindi po kami yung mga bata na nawawala sa landas, ganun po. Nakaka-overwhelm lang po, ganun po. I agree with you, Sir Ramil. Yung gratitude ng mga batang yan ay nakita natin as a respond dun sa ginawa mong programa. Sir Ramil, pag-usapan naman natin yung in connection sa paglungsad yun ng mga eco-bike activity, yung pag-aalaga naman natin sa kalikasan. Paano nyo naman ginawa yun? Ayun po, with the help din po ulit sa mga barangay councils po and mga barangay volunteers din po. At saka yung mga constituents po ng mga barangay, ayun po, nagtitree planting po kami, gumagawa po kami ng paraan po. Mas lalo na din po ang mga police station po. Handa po silang tumulong sa mga ganitong gawain. Nandyan po sila na tumutulong. Yun po, pagtatanim ng mga puno sa mga
madaling malandslide po. At saka yung mga tupad din po is, yun po, nandyan po din silang tumutulong sa amin po. Yun po. Ayun, at nakita natin yung iba't ibang activities at pagsulong ng Fresh Start youth leaders natin para sa ating bayan. At tanong ko naman sa inyo, Sir Ramil, as a public servant, always, lagi ko sinasabi sa nila, paano mo nababago ang bagong start na breed ng mga youth leader ngayong panahon sa ating lipunan? Paano ka nagiging bagong youth leader sa ibang luma at nalipunan natin na talagang magulo? Ano ginagawa mo kung paano tumindig para sa ating lipunan? For me lang po is, yun, I have meron po ako yung sinasabi nilang, yun, yung paniniwala din po sa Diyos. Kung wala po si Lord Jesus Christ is, yung lahat ng mga trials or problems din po, na kunwari yung mga sinasabi po ng mga ibang kabataan na, yan, ganun, si Chairman, ganun po is, medyo masakit po is, yun po, parang binibigay ko na rin po kay Lord Jesus Christ na, ayun, pinipray ko po na, tatagal din po is maintindihan po nila kung ano po yung mga ginagawa ko, ano po yung mga dapat din pong gawin ng mga SK chairman kasi as SK chairman po is mahirap din po na mas lalo din po na kapag may mga ginagawa ka pong iba, ganun po. Yes, yun na po is for me is yun lang po. Sir Ramil, ito nga, palapit na ang eleksyon 2022. Yes pa. Para sa'yo, sino at ano ang kwalifikasyon ng isang mamumuno na dapat umupo sa ating trono ng pamamahala ngayong darating na eleksyon? Pakiulit po, sir. Ano, sa ngayong darating na eleksyon, sino at ano ang kwalifikasyon dapat ng isang mamamahala sa trono ng ating gobyerno at ano yung mga dapat nating piliin na dapat maiupo? Yes. Siguro po sa akin is yung sinabi ko po kanina, may takot po sa Diyos, tapat po sa tao, yung may takot din po sa mga may takot din po na may takot din sa mga tao dahil po ang mga tayo din po yung parang tumutulong din po sa mga kanila kaya dapat po tulong-tulong din po tayo sa mga ganyan. Kaya for me is yun po, dapat tapat po sila, hindi po sila yung mga corrupt ganun po na mga maling gawain po ng mga gobyerno po, ganun po. Oo nga. Maraming salamat, Sir Ramil, kasi napamulat kami sa ganitong pagbabago sa ating mga future leader. Sir Ramil, ano naman yung mga upcoming activities nyo na kasama or in collaboration sa ating mga barangay officials? Ngayon po is yung mga ganun po, itutuloy po pa rin namin yung mga daily activities kasi po ngayon po is mahirap din po maggawa ng activities, mas lalo na ngayong pandemic na nililimit din po yung mga tao. Kaya po, ngayon po is konting mga activities lang po ang ginagawa namin tulad lang po ng mga ganito po, stress debriefing, healthcare awareness po, mga ganun po mga activities. Ngayon po is hindi na po basketball po sana, mga ganun po is ngayon po is bawal. Kaya po, mga activities lang po na pwede pong, kunwari po, indoor po, mga ganun lang po ngayon. Kunwari chess po, ganun. Yan, those are part makabsat and Sir Ramil nadidisregard Yes, yung mga ganong games kasi mobile na ang mga laro ngayon. And sa mga ganyang, mga ganyang pamamaraan, natatalas natin yung pag-iisip ng mga bata dahil diskarte, dahil nga sabi nila, chess is a game of mind, sabi nga nila, di ba? So, Sir Ramil, sino naman yung mga gusto nating pasalamatan? Yes po.
Yun po, unang-una sa lahat po is kay Lord na nandito po ako ngayon. It's a great opportunity po na ako po ang napili bilang representative po ng aming barangay, bilang representative po ng aming district. Maraming salamat po. At saka sa mga barangay councils po, sa barangay kapitan po namin na si Honorable Federico Cudli po, na handa pong tumulong din po sa amin. Kung wala po siya is mahirapan din po kami as a barangay council po. At saka mga barangay council din po na handa din pong tumulong sa akin na kahit ano pong gawin ay sabihin ko is nandyan po pa rin sila. At saka po sa mga kabataan po nandang tumulong din po sa akin sa aming mga SK. Yun po. At saka sa police station po, sa mga kapulisan natin dito sa District 12 po, maraming salamat po sa inyo lahat na walang sawang pagsuporta po sa mga ganitong activities ng mga kabataan. Maraming salamat po. Yun, at maraming salamat Sir Ramil Kayat ng Barangay Atong Yes po. Trail. Maraming salamat din po sa inyo. Yes. Sa ating barangayan ng Kapsat, talagang nakita natin yung pagiging innovative at resources ng isang youth leader sa paggamit kung ano yung mga nandoon sa kanilang barangay at incorporating para magamit ito para sa iba't ibang activities ng ating kabataan at community. Yun nga, partner. And maraming salamat, Sir Ramil. Nakita rin natin kasi yung pagiging inclusive nila. Hindi lang sila nag-focus sa youth. Nakita natin na meron silang tulong na nakukuha from the police station, sa ating mga barangay officials, which makes it very merry and a fresh start for everyone ngayong pandemic. At ito na nga, kasabay din natin na sinimula ng Setyembre 1 ang ating mga viewers. Wow. Bati-bati naman tayo dyan. Nandyan ang ating top viewer at sharer na si Sir Eric John Gayaw. Ayan, woot Merry Christmas daw. Kaya nga. At nandyan mga Hong Kong Rangers na si Brenda Tulyok Baldoza, Merly Agbayani Season, Bong Tulyok at Get Well Soon, Lola Lourdes ng Manaog, Pangasinan, and with Tita Delia Tulyok and Gutofredo Tulyok. Good morning po sa inyo. Oo naman. And sinabi mo na nga yung get well na yan. Get well to my mom. Also, magpahinga ka man, pagaling ka. And of course, we have from Indang Cavite, Sir Carlo Digo. Maraming salamat sa pagtutok sa amin. And sana, pag lumipat na ang itong programa sa isa pang channel, andun ka pa rin. At ito, tumututok pa rin na sila ang ating mga bagong viewers din. Nandiyan ang ating Nicole Austria Lorica. Hello po sa inyo at ang ating Kim Malaluan. Ingat-ingat po sa pag-drive. Wow. At hindi ko alam kung may pasok po kayo ngayon. Hello po sa inyo. And with our River Ripaus, good morning. Maraming salamat sa inyong suporta ngayong tambalang Sipaw. Kaya nga. And partner, we have definitely have just started it with a fresh mindset. Ngayon, syempre, tutuloyan pa namin yan. Kaya tutok lang mga Car-Rangers. Dito sa tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat: beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols.
And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. E defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. E check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Paulinimen ginhaway garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW! Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Lugi ng turismo sa Sagada. Pumalo na ng 200 milyong piso. Narito, nagbabalita si Charles Nicolimon. Dahil sa pandemya, 2 taon nang patay ang turismo ng Sagada. Ngayon, planong muli itong buksan. Nabuhayan ng loob si Aling Eliza. Dati siyang tour guide na bumalik sa pagsasaka. Pag mag-open na yung mga tourism activity sa Sagada, siguro naman nakaka-contribute ito ang dumod ukol sa mga economy level ng mga taga-Sagada. Kasi doon sila, andyan yung livelihood nila. Without tourism, parang napipilay ang livelihood ng most of the residents of Sagada. Part of their livelihood is tourism and agriculture. Tourism industry is the main source of income. So for the study, parang say 60 to 80% of the source of income of the people of Sagada parang nawala. So yung mga innkeepers, some of them parang online selling, some of them went to organic farming, and while the guides and the shuttle drivers, they also went into gardening and farming also. Sa pakikipagtulungan ng pamalang lokal sa DOLE at DTI, nabigyan ng ayuda ang mga apektadong negosyo. At pansamantala, tinututukan ang agri-tourism. We try to include now, we reimagine, we rebrand the way we market Sagada to include also our producers, our artists, our agriculture, because they are also part of the community. Hindi lang naman yung caves and sunrise yung mabibisita dito sa Sagada. Natapos na ang dry run sa pagbubukas ng turismo ng Sagada. Kasunod ay magkakaroon ng assessment at konsultasyon bago ito tuluyang buksan. Pinag-usapan natin dito at i-agenda namin sa Tuesday.
at gagawin namin resolution. I-endorse namin. Tiniyak naman ng Department of Tourism Cordillera at ng Tourism Promotions Board na aalalay sila sa plano ng Sagada upang matulungang makabangon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Delta variant pumasok na sa probinsya ng Benguet, kaya't mga pagamutan sa hospital ay nagsipunuan na. Narito ang balita. Sa monitoring ng Philippine Genome Center, 4 na ang kumpirmadong kaso ng Delta variant sa Benguet. Last week, Saturday actually, nag-report sila na may 4 tayo na positive na Delta. So 2 sa Trinidad, tapos 1 sa Bugias, tapos 1 sa Tuba. So sa ngayon, ongoing yung contact tracing, ginagawa ng ating mga health sector, mga MHO, saka mga dito sa PHO. Dahil dito, nasa critical na level ang occupancy rate ng mga pagamutan sa probinsya. Isa na dito ang Benguet General Hospital kung saan critical o puno na ng critical at severe cases ang pagamutan. Dahil dito, ipinag-utos na ni Governor Melchor Diclas ang paghahanda at pagdaragdag pa ng mga kama ng mga isolation facilities ng mga local government unit. Dito sa Benguet, umaabot na tayo ng naging critical na tayo, ibig sabihin mga 88 plus nung last week. Pero at least sa ngayon bumaba naman, naging high risk siya. So mga 80 plus pa rin, 86 plus yung ano natin, yung cases natin, yung sa bed occupancy. Ang nakikita lang natin dyan is mag-increase tayo ng isolation bed at saka mga municipalities also. I-activate na nila yung mga isolation facilities din nila para kumasya tayo. Kasi nakikita natin ang trending pa is aakyat pa ito. So hopefully hindi, babagsak siya. Sa latest monitoring ng pamalang panlalawigan ng Benguet, papalo na sa 706 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa probinsya. 276 naman ang mga namatay at 10,133 ang mga gumaling na. Dagdag pa ng gobernador, karamihan sa mga critical at severe cases ay mga hindi pa nabakunahan. Kaya hinihikayat niya ang mga taga-Benguet na magpabakuna na. Naglabas naman ang Provincial Health Office ng Benguet ng mga listahan ng mga barangay na high risk o mataas ang infection sa probinsya ng Benguet. Pinakamarami dito ang bayan ng La Trinidad na may 6 na barangay na high risk. Sumunod ang tig-1 barangay ang mga bayan ng Itogon, Tublay, Tuba at Kapangan. Pinag-iingat ang mga residente sa mga nasabing lugar dahil sa mataas na kaso ng hawaan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Suspect sa pamamaril ng 3 katao sa Baguio, patay matapos maaksidente. Nagbabalik si Charles Nicolimon. Sa malagim na aksidente, nagtapos ang buhay ng lalaking sangkot sa pamamaril sa 3 katao sa Baguio City noong Linggo. Nakilala itong si Robelio Balmonte de Stor, 43 anyos at residente ng Barangay Queen of Peace, Baguio City. Sa investigasyon ng PNP, nakipag-inuman muna ang suspect sa mga biktima ng Linggo ng gabi. Habang nagiinuman, nagkaroon ng pagtatalo ang suspect at mga biktima. Nauwi ito sa pamamaril. Based sa investigasyon na nakalap ng kapulisan, yung biktima saka suspect magkakilala. Initially, nagkaroon ng inuman, tapos nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan hanggang sa umabot sa away. Yung suspect naglabas ng baril at namaril. Dala ng kalasingan, nung alimpungatan siguro, tumakas siya pagkatapos ng insidente. Tumakas ang suspect pagkatapos ang pamamaril gamit ang sasakyan nito. Agad namang nagsagawa ng hot pursuit operation ang SWAT team ng BCPO Station 9 sa papatakas na suspect. Ngunit dahil sa bilis ng pagpapatakbo ng suspect ay na-aksidente ito. At na-intercept sa May Quirino Highway dito po sa Nagilian. Nung naispatan yung sasakyan, yung description ng sasakyan, sinundan ka agad ng SWAT ng Station 9. Ayun, nung sinusundan siya, winangwangan, nataranta, hanggang sa nagkahabulan, nabangga
nabangga ng suspect yung riprap sa gilid ng kalsada hanggang sa tumaob na siya. Dahil sa lakas ng pagkabangga, tumaob ang sasakyan nito. Nagtamo ang suspect ng malalang sugat sa ulo na siyang sanhi ng kanyang pagkamatay. Nakita pa sa sasakyan ng suspect ang isang kalibre 45, isang 9mm na baril at mga bala. Samantala, lahat ng mga biktima ay nasa mabuting kalagayan na at nagpapagaling sa pagamutan. Ayos na po ang kalagayan ng tatlo. Kaya nagtamo lang ng tama ng bala sa may binti, sa hita. Sa chest, yung pangatlong biktima natin sa chest ang tama. Discovery doon sa sasakyan niya nung nadisgrasya is isang caliber 45 at isang 9mm. Biniverifika pa natin sa firearm licensing kung lisensyado siyang humawat ng ganun. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Panawagan sa pagtakbo ni VP Leni sa pagka-presidente, inilungsad sa Pampanga. Christine Flores nagbabalita. Altogether, the Spirit of the Lord is upon me. He has sent me to bring glad tidings to the poor. Sinimulan sa isang Santa Misa ang paglulunsad ng Pampanga for Leni 2022 movement. Ito ay para hikayatin at kumbinsihin si Vice President Leni Robredo na tumakbo sa pinakamataas na posisyon sa gobyerno. Idinaos ang aktibidad sa St. Jude Tadeus Chapel sa lungsod ng San Fernando. Present din si dating Pampanga Governor Among Ed Pandillo. Ayon sa kanya, si VP Leni lang umano ang nakikita nilang maayos at maaring maging presidente sa 2022 dahil tuwid ang kanyang pangungobyerno. Ating danop ka rin tao for a decent governance. Itinaon ng mga supporters ni VP Leni ang launching ng movement sa National Heroes Day bilang simbolo umano ng pagtinding ng Pampanga na naniniwala na isang busilak at makabagong paraan ng pagpapakabayani ay ang pagpili sa isang matino, tapat, mahusay na pamamahala para sa pangkabuoang kagalingan ng sambayan ng Pilipino. Ating malalam kaburian ka rin tao na ing EJK na magawa, ing abuse ka rin human rights. Ang po, ing pamamalmura. Pamamalmura ka rin kalulu, rin jeepney drivers kanita, na? Ang pamamalmura ka rin mismo kay nga pong Gino. Ne? Miyang gana na. Ang po ing pamamate, ka rin professionals. Abogado, pastor, pare, etc. Katutubong Pilipino, mawakasan ini. Itang meto nga inisyatiba na pwede magkaroon boses pa sa loob ng mga nakalipas na 5 taon, nakita natin ang uri ng lingkod bayan na kailangan ng sambayanan. Nagbigay din ng kanya-kanyang manifesto ang mga dumalo mula sa iba't ibang sektor ng lipunan. Gracie Rutao para sa Luzon Headlines. Campus Beauty Queen, pagbebenta ng talaba ang diskarte sa pagtustos sa pag-aaral. Narito ang kwentong ibibida. Sa liblib na baryo ng Baliadaan sa Alaminos City, nakatira si Daisy. Pangatlo siya sa 5 magkakapatid, third-year college student at nangangarap na maging guro. Pagsasaka at pangunguha ng talaba ang hanap buhay ng kanyang mga magulang. Para makatulong, kasama ang kanyang mga kapatid, 5 hanggang 8 oras ang ginugugol nila sa pangunguha ng talaba sa dagat. Ngayon po ang ginagawa naming magkakapatid, every weekends po, sabay-sabay po kami pupunta ng dagat para manguha ng talaba. Bukod sa pangunguha ng talaba, sumasali rin ang dalaga sa iba't ibang pageants. Ang isa sa mga ito, kinoronahan siyang Miss PSU Alaminos 2019. Nagbebenta din po ako ng gummy worms sa school. And at the same time po, kapag tag-ulan naman, nakikikupa po ako sa pagbubunot ng palay sa mga kapitbahay namin at sa kabarangay po namin. Hirap man ngayon sa online class, naniniwala siyang walang mahirap para sa katuparan ng pangarap. Pagtitiwala at pananalig sa Diyos ang kanyang sandigan sa lahat ng pinagdadaanan. Christine Flores para sa Luzon Headlines.
Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com. At tumutok sa Luzon Headlines. Ito, si Paul Baldoza. At Shekinah Kudaw. Para sa Morning Balita. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Sakit ang iyong kalamnan. May rayuma, arthritis o nahihilo. May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Ito ang Tambalang Sipaw, umaarangkada ngayong araw.
Talagang yung arangkada talaga natin. Bigay todo hanggang kanina, barangayan natin na nakausap natin ang isang kabataan na nagsusulong ng iba't ibang paggamit ng kanilang resources sa barangay tulad ng kanilang trail at connection sa environment. Yun nga, partner. And ang ganda kasi ano na siya existing and ginagawa lang nilang broad yung approach Yes. on how they can help it into a form of communal na nagagamit hindi lang for turismo, hindi lang for themselves, but also with their youth. Yes. And syempre, speaking of youth, Kabsat, we have one amazing person that inspires us na kaya mong gumawa ng pagbabago ngayon with the use of technology. We have with us is Sean Empizo, and he is the founder of Contacts. Good morning! Good morning po. I am Sean Empizo, SLU student po. Yes, ayun, oo. Yan At, naman. Sean, kamusta po kayo ngayon ngayong pandemya bilang kabataan naman? Ano naman ang iyong ginawa at paano ka naging isang twist sa ating pagbabago sa pagtulong ngayong pandemya? So, nung nag-start po ng pandemic is nakaisip po ako ng isang idea. So, I have already background on using technology in solving different problems, specifically po Arduino. So, ever since senior high school, I invent things to help solve the problems in the society. So, nung naisip ko po ng pandemic is contacts or contact tracing using automated collection and tracking system. So, nagsimula po kami sa taxi using a device that collects mobile number of passengers. So, after po nila i-type, is may send na po agad sa contact tracers yung mobile numbers para po may data sila to conduct contact tracing easily. So, yung isa pong nag-transition po kami ngayon is using sa establishments. Since napansin na po namin is mas nagpre-prefer na, hindi na rin po masyadong nagagamit yung mga manual methods of logbook. Kaya po, tinatry naming i-gamitin po siya in establishments po. Yun nga. And Sir Sean, nabanggit mo nga, diba, that we've started with small muna mga taxis and now enterprisers. Sir Sean, what inspired you to create such technology? Ma'am, it inspired me po since hassle rin po yung mga existing na ginagamit, and I found out po na if the system will be fully implemented po here in the Philippines, mas mapapadali po yung trabaho ng mga contact tracers. Since meron na rin po kasing Delta variant, overwhelming na rin po yung mga cases every day. So yung mga data gathering po nila, like interviews po, is sumasobra na po. So if ever we can provide tools that can help them easily gather data, mas mapapadali po and mas magiging better po yung contact tracing natin. So currently po is I am coordinated with the LGU of La Trinidad in order to help with their contact tracing efforts. So nag-start po kami doon sa barangay halls nila, then unti-unti po kaming nag-transition to gyms, sa regional offices po, specifically POSD CAR, Capitol, and also po banks and other restaurants po. Yes, Sir Sean. At nabanggit nga natin yung ginagamit nating way para for contract tracers na ginawa ninyo. Elaborate naman natin sa ating mga ka-rangers yung process at ano yung flow ng itong ginawa ninyong teknolohiya para sa ating paglaban sa kontra COVID-19. Yes, sir. So as we can imagine po, every time we enter an establishment, yung traditional method po is either write our information in a piece of paper or logbook or scan a QR code. So yung device po namin is naka-deploy po siya in the entrance of the establishment. Then all the visitor has to do is to type his or her mobile number. So yung gagawin lang po ng guard is i-check niya po kung may na-receive pong message or confirmation. Tapos, after that po, ganun na po. Tapos na po yung method. Yung sa contact tracers na po yung pagtatrabaho po, yung nabantayan po yung data kung sakali pong may close contacts sila or general contacts. So, yung kagandahan po nito is hindi na po kailangan halughugin ng contact tracers sa establishments yung mga nare-record na data. Kasi napansin rin po namin, kadalasan po is mali-mali po yung information or hindi po mabasa. With regards po naman po sa Stay Safe app, ang hassle po na nag-i-scan sila ng QR code and have to fill up those informations online po. Yun.
Yun nga, Sir Sean, sabi mo nga there are empirical data na nakakapture kasi ng QR code that is not very consistent to the information of the person. Sir Sean, ano yung advantage? Can you give us at least 3 advantage ng contacts from the other contact tracing methods that we already know? So yung value proposition po namin, it's simpler and efficient for the visitor. Hindi na po kailangan mag-register ng visitor for any applications. And finally po is it complies with Data Privacy Act since hindi naman po namin pinibigay kung kani-kanino po yung mga data na nakakollect namin. Sa contact tracers po naman po, mas madali po since digital na lahat, then hindi na po nila kailangan puntahan. And third advantage po sa kanila is yung data po is easily imported in a Excel po para po dun sa reports na kailangan nilang ibigay. Yes, Sir Sean. Ito pa, nagsulputan ng iba't ibang mga proyekto, mga ginawang mga way ngayong pandemya. Paano na-acknowledge itong proyekto natin na contacts at meron din po ba tayong mga city government na naka-acknowledge dito at tumutulong para suportahan ito? Yes, sir. Nag-start po ako sa DTI Regional Office CAR through their Young Entrepreneurship Program. So, ano po yun, 4 modules. Then, may competition po siya sa last where I won first place sa division and third place in regional po. Then, after that po is in-endorse po nila ako sa DOST CAR for funding po and further resources. Tapos po, naki-partnership po kami, MPTech, SLU, and DOST for financial technical support po to implement it in a partner establishment. So after 1 month po or 2, nakipag-usap po kami kay Mayor Salda where we explained the system to him and the MDRRMO of La Trinidad to help them po. So nagkaroon rin po ng memorandum of agreement para po mag-deploy ng different devices on different establishments within La Trinidad. So currently po is we will deploy a website for contact tracers in La Trinidad in order for them to access the data that we have created po. So yung mga kakausapin po namin is team leaders, specifically po yung head ng contact tracers sa La Trinidad, si Ma'am Tegay po, Doc Tegay. Yes naman. At La Trinidad ang inyong target muna to have the effectivity of this contacts. At kamusta naman yung the process natin ngayon sa ating ginagawang contacts natin? Sir, we are continuing to improve po. We are providing iterations in order for mas maging better and mas mabilis po. So nung una po is talaga pong tinatanong pa namin yung visitors to further confirmation until nag-transition na po kami na automatic na pong kahit po mag-type na lang sila then automatic to enter po. So parang tinocode na lang po namin to determine if they receive the message or not. Then dun po sa Barangay Poblacion, just currently last Monday po is nag-lockdown, granular lockdown po sila due to 2 pong employees nila is yun po. So yung ginawa po namin is nag-contact po sila ng contact tracing. So malaking tulong po yung device na provide namin to help with their contact tracing effort. Yes, Sir Sean. Actually, yung nabanggit mo, Sir Sean, kasi mas nabigyan natin ng convenient and easy way for us to trace our mga car-injures if something may happen. And Sir Sean, may nabinggit ka about visitors. Sir Sean, ano naman yung vision nyo para sa paggamit nito para sa ating mga bisita? We are making it more safe and more efficient po. So we are thinking of transitioning po contactless by using wireless technologies po. Yung mahirap po ngayon is distribution since marami pong different demographics, mga work po, mga ano. So yung plano po namin is by using RFIDs. Yung parang ginagamit po sa IDs or attendance management system. So if ever po na ma-implement namin yon, we can further collect more data like time in and time outs in order to have in order for more effective contact tracing po. So yun po. Yes, and Sir Sean, pag-usapan naman natin, ano naman po ang MPTech and how does it step in this project? So MPTech po is yung binuo kong team last August 2020.
So we are composed now of 10 members po from different courses and universities in Baguio City. So we came from one school, yung high school po, Baguio City Science High School. So tapos yung MP po sa MP Tech came from my name po, MPzo. So my mother has been very supportive to me rin po. Like nung una pa lang po she is finding partners and investors po to help me coordinate with my projects kung sino po yung malalapitan ko. So parang siya rin po yung nag-bridge sa akin through the SLU CRIB. So sila po yung nagtumutulong sa akin for mentoring, development, and technical support rin po. Bukod pa po sa DOST, ma'am. Yes, Sir Sean, nakakataba ng puso na meron tayong mga taong sumusuporta sa atin and specifically your mom. Sir Sean, gaano kalaki yung impact ng suporta ng parents in the youth ngayon and, sa'yo mismo? Yes po, ma'am. Na-realize ko po na malaki po yung mga binibigay po nilang support and tulong sa mga kabataan. Lalo na po habang bata pa lang is ninurture pa lang po. Naalala ko pa lang po, nung mga grade 4 pa lang po ako, is tinutulungan niya na rin po ako sa investigatory projects, similar to thesis sa college po. So I already, sumasali na rin po ako sa mga competitions, then in-expose niya rin po ako sa mga work niya. So she is chemical engineering po. So parang yung expertise niya po in problem solving is nakuha ko rin po siguro sa kanya. Ayan, at nabanggit mo nga ang kahalagahan at parte ng kabataan ngayong sa lipunan. Ato, Sir Sean, para sa'yo naman, ano ang stand mo naman kapag stereotyping na sinasabi kapag Gen Zs at ngayong mga kabataan ay puro gadgets na lang. Ngayon, pinatunayan mo na you can use gadgets or technology in a great platform para makatulong sa bayan. Anong stand mo dito? Sir, I believe po that we should give them opportunity to give their ideas and suggestions. Pero I still believe po they should still limit on what they know. So parang hindi po nila gawing alam na nila lahat porket mas magaling sila sa mga other counterparts nila. And also po, just keep learning, find time to invest in learning something, skills po, ganon. So yung pinakamaganda pong paraan in order for, para po magkaroon ng mutual understanding ang youth and yung older generations po, is to teach na lang po natin yung mga older generations po. Yung mga online platforms po, like GCash, mga ganong bagay po, in order po para hindi lang po tayo yung mas mapadali yung buhay po, pati po yung mga matatanda. Yes. And, partner. And Sir Sean, how do you encourage the youth to do the same? Yung magkaroon ng ganyang mindset, how do you encourage the youth in this? I think po by having the optimism and self-confidence po, meron din pong times na may mga dumalapit po sa akin, ang dami pong nai-inspire sa mga ginagawa ko, especially po pag nagpo-post ako sa Facebook, and I am very grateful for that po. And isa pa pong natutunan ko is have a open mind. If ever po na may mga makikinig po silang mga criticism is find something from it po para may matutunan silang bago. Tapos po, yung sa pag-help po ng society, even in small things like following laws and orders, we can help in improving the society po. Yun. Yes. Sir Sean, ito at pressing issue din ito, yung mga suporta galing sa ating mga local government, gobyerno specifically. Paano at anong reaction mo na ngayong panahon na bibigyan na ng suporta at atensyon ang mga ganitong mga inventions ngayong araw ngayong pandemya? Yes po. I am very thankful po sa DOST CAR for giving me the opportunity and support po na they can give in order to help start parang accelerate po this startup project. So para sa akin po, just keep improving po. Yung mga small things lang naman po na ito is contributes to a greater factors. So, ganito.
Yun nga, Sir Sean, Yun po. malaking bagay na ikaw yung naging unang platform for this nasimulan nga natin siya. Sir Sean, ano naman yung advice mo dun sa mga kabataan, youth members that wanted to have a fresh start, fresh idea, paano nila i-adapt or paano nila gagawing transparent ito para magamit for our community? So, suggestion ko lang po is do great in what they do po and then study well. So, yung mga natututunan ko po sa schools is yung sa school is yung mga na-apply ko po ngayon. Tapos po, participate po sila sa different activities like clubs, mga seminars, webinars. So, yung mga ito po, we can build network to have network growth para po yung mga natin, mga groups, we can have someone to improve our ideas po. Ganun po. At indeed, it's all about initiative, pagkukusa, at yung fire na makatulong sa ating bayan. Like, syempre, ang aking kabsat into tour guiding, na-i-apply niya with their commitment sa pagtulong using tour guiding, seminars, and other stuff. And same here, DevCom in using community projects. And you, tulad mo na may fire sa paggamit ng iyong passion sa pagtulong sa ating bayan. At Sir Sean, meron pa tayong gustong pasalamatan sa ganitong mga paraan natin at mga advocacies natin. Yes po, medyo marami rin po yung mga tumulong sa akin mula sa simula. So first of all, I would like to thank my mother po for creating for sustaining yung ganun po. Then next po is yung SLUC RIB, specifically Ma'am Dean Cynthia Posadas, Ma'am yung tatlong mentors ko po, and Sir Phil. Then sa sa DOS, si Sir Ramde rin po pala, Engineer Mark Ramde Gonzalez, who have been helping me academically and dun po sa project. Sa DTI po, si si Sir Sam Gallardo, si RD po, then sila Ma'am Marche po. Then sa DOST po, sila Ma'am Hansi, I would like to thank sila Ma'am Jem, sila Ma'am Pita, si Ma'am Nancy Bantog, si Doc Nancy Bantog po, Regional Director. Then sa LGU po of La Trinidad, si Sir Yoshi Labi, si Mayor Salda, and the contact tracing team po nila. Hindi po namin ma-achieve yung ganitong technology without their supervisions po. Finally po, I would like to thank my team po who has been supportive to me ever since the start. So I would like to enumerate po all of them. Sila Jurgen, Adrian, sila Lester, Yan, Eileen, Samantha, Timothy, and Crisel po. So hindi po sila different courses po sila. So hindi ko po siya magagawa without their technical pan po na natututunan nila sa school. Wow, Sir Yun Sean, po. ipagpatuloy mo yan. Sir Sean, yung humbleness and the kindness of your soul, nakikita namin siya. And we know that you will definitely go far. Pero Sir Sean, last naman, ano yung aabangan namin sa Contacts? Ano pa yung vision natin na magawa para sa Contacts? So I envision po hindi lang sa La Trinidad, national po, even worldwide. So siguro po, hindi lang po kung sakali pong ma-startup namin to and we can make a business from it, we can improve on it po for safer, more efficient data management system po. So yung mga data po na ito is we can use it po for improvement of the society. So yung mga like traffic, customer foot traffic, yung mga kung ilan po yung pumapasok sa establishment, researchers can create new innovations out of it in order to improve the life of the society as we know it. Naman! At talagang ngayong Setyembre 1, binigay todo talaga natin yung mga ganitong advocacies, mga paraan ng mga kabataan natin ngayong araw na to with our barangayan and our Sir Sean sa kanyang contacts. Yan naman. Maraming salamat po, Sir Sean. Thank you rin po sa opportunity na binigay niyo sa akin. So hindi lang po yung mga Facebook friends ko ngayon yung nakakakita, even the national po or even worldwide dahil po sa RNG News. So yes po. Yun. Naman. Yes. Thank you, Sir Sean. And bukas kami ang programa para sa mga katulad mo. Maraming salamat. Yes, at
talagang ngayon umarangkada ang mga kabataan at pagtulong sa ating bayan. At nabanggit nga kanina with our guest talakayan, with Sir Sean, yung hindi niya nakakalimutan yung mga mentors niya. Yes. At no man is an island, ikangan nila, na nandoon, hindi ka narito at binibigay ang iyong advocacy kung walang humubog sa'yo. Yun nga. And partner, nakita mo rin, no, how, kung paano siya tinulungan ng tao, paano siya sinuportahan ng mga taong nakapaligid sa kanya. It's also a way for us to understand na talagang kaya mong gawin. And isa pa, partner, yung sinabi mo, hindi niya nakalimutan yung mentors niya. Yun, di ba, partner, minsan kasi when we were on the top of it, hindi na natin nakita kung how we were placed on that top. Kaya parang nakalimutan natin kung saan tayo nanggaling. And sana, no, we always be grounded, Sir Sean. And to all as well. Yes, at nabanggit nga natin yung mga mentors natin. Pasadahan naman natin ang mga mentors natin. Kung wala ako dito, dahil syempre, sa aking mga mentors, nandyan ang ating si Sir Taa, Sir Patrick, Ma'am Katrina, Ma'am Boak, at Sir Garado, Sir Rex Bate, Ma'am Ivy Carase sa ating film production, news, editing, at marami pang iba. Naman. Ako naman, partner, I just wanted to shout out our V-Guides Philippines na nanonood all over the Philippines, and also yung mga kasama natin sa industriya ng turismo. And of course, Miss Charmaine, Ma'am CJ, diba? She's one of our believers from the beginning. And also a good friend of mine, Sir Jopet. Good morning. Ingat ka lang. Indeed, it's an emotional point for us because for mentor tulad din ni Sir Dobby de Guzman and the whole production of Orange Luzon, thank you for having us and motivating and doing yung parte at pagtulong sa amin. Bakit parang may ibang papunta doon? Parang emotional to ngayong araw na to. Maraming salamat sa inyo. At ayan, pasadahan naman natin ang ating mga sponsors ngayon. Nandiyan ang NGCP, Newsar, TJ Home Builders, Baguio Country Club, Laymaning Hotel, Labs Cafe, one of the healthiest cafe here in Baguio City, Lormo Medical Center, My Manok, Sangyup Pocha, Studio Coffee, at wala ng aw sa Pao, Kati Alice, Amyanan, Balita Ngayon, and Pines Estate and Gaming Corporation. Ayan, at dumako naman tayo sa ating Mary Mercules ng Fresh Start Saturday Quote of the September Quote of the Day. At ang sabi ng ating Scott, kakilala ko si Scott Fitzgerald na taga dito lang, Ambyong. Yan, lapit. Sabi niya, it's never too late to become who you want to be. I hope you live a life that you're proud of, and if you find that you're not, I hope you have the strength to start over. Wow! Gusto ko yun, partner. It's never too late to start over, mga Car-Rangers. Ilang beses ka mang nadapa, ilang beses ka mang nahulog, ilang beses ka mang nagkaroon ng pagkakamali. It's always a good way to start over. Sabi nga nila, the book that we are writing is something that has chapters in it, and you have the capacity to start over in each chapter. Habang may buhay, may pag-asa. Ayun nga ang lagi nating isipin. Lahat ay hindi ka nag-iisa. Nandito tayong lahat to support everyone, lalo na ngayong pandemya. At ngayong talagang sinimulan natin ang ating Setyembre 1 ng napaka good vibes. Naman. And it's always a fresh, always. It's a fresh beginning and starting over for either relationships, partner. And things na gusto mong matutunan, kaya laban mo na yun, mga Car-Rangers. At once again, ito ang ating tambalang Sipaw. At ako ang inyong Papa P ang magpapasaya at magpapatuloy ng mga arangkadang inspiring stories, mga kaganapan dito sa Cordillera, Luzon, Pilipinas at buong mundo. Gusto ko yung pag-ganon, partner. And syempre, shout out to Sir Rain na kasama namin every morning. Pinagtitiisan kaming. Thank you. Pinagtitiisan kami. Sorry, naghanap daw ng boyfriend daw. Sabi ni Sir Rain. Na pinagtitiisan kami at sobrang nagbibigay sa amin ng fresh beginning. And syempre, kakulitan at kakikayan nyo, Kikay. Maraming salamat, mga Car-Rangers. Ito ang Morning Balitaktakan! Hear the music of the heart. Let all music take you there. We'll start
Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau!